tripod. That's the bottom line. Kailan na yung minutes na? 20 na yun. Ha? Yung minutes yun? Hindi. Tagal na. Love you, mahal. Thank you sa pag-prepare. Ay, perfect yung pagsabi mo. Prepare. Oo, ano? Hindi ako nagulol, ah. Prepare. Ay po. Hindi ba nagmumukbang ng chocolate? Sabi. Ayun, pero kaya akong panoorin ng mukbang ng chocolate. Bakit? Kasi naumay na ako. Kaumay tignan. Nakita ko palang Nagmumukbang ng noodles, di ba? okay lang. Parang wala sa akin yung mukbang ng noodles. Ay, busog na ako. Pabay na tayo. Ganito lang, oh. Wala naman tayo ngayon. Okay lang. Makita lang kumakain tayo, masaya na yung mga yan. Sino masaya? Masusunod na manonood. So, August na. August 29? 28. 28. Mayroon kaming 216 subscribers. Kainom siya dyan? Ito mo. Oh. Meron bakat dito, meron bakat sa mukha. Ito na. Gaya-gaya ang ginagawa eh. Daddy. Kaya kagat mo lang naman. Galing. Galing mo? Ha? Umay na ako. Gusto ka na, umay na. Ay, ako din. Uy. Pero pag yung gatong yung homemade, pag hindi homemade na tawag dito na pancake tapos ano yung may gatas talaga. Tsaka may itlog. Parang ang daling maumay. Dalawang pancake. Parang feeling ko busog na ako. Yan, nakailan ka na? Hindi ko na rin alam eh. 4 na higit. Parang binilang ko na more or less ano, nasa 20 pieces. Hindi naman. Kasi, Hindi naman. hindi pala, 4 na layer to, 6, 12, 18. Ano dito? Oo, 6. 4. 5, 5, 3. 4, ay 5, 3. Nang ata. Hindi, 13. Hindi. Ako 6 eh. Mga 14 yan. 14, 15. 16, 17. Maubos na rin naman natin. Ako ba, busog na ako. Ito yung akin. Ako pa, salit-salit ako. Ikaw yung isang ganun? Pag ganun ako. Busog na ako. Busog ako, ayaw yung ano. Hindi ko ano yung smoothie saan. Hindi pa. Ayos, tapos na natin to. Baka hindi namin ito maubos, makakawa kasi ito lang ang tamis. Ay, hindi matamis. Tamis ng smoothies namin. Dahil sa, ilan yung saging? 16? Bali, 4 na saging nilagay sa 1.7 liters. Tapos 1/4 na dragon fruit. Tapos 6 na teaspoon ng super duper food. 3 kutsara ng oatmeal, saka sunflower seed. Ay, tiran ko si Asiyas pala. Ba yun? Sa kanya na to. Ano sa kanya doon? Last na to sa ating dalawa. Ayun, paalam na tayo.
Para sa merienda niya mamaya. Mga likot oh. Ano ba ito? Kabay. Okay na. Nung sunod natin tayo may lulutuin, ngayon ba? Orderin natin, reviewin natin yung sa isang restaurant na kilala namin dito sa Baguio. No? Pag nakabisita kayo ng Baguio, alam mo yung order nyo, alam nyo na rin yung pupuntahan nyo. Meron siyang dalawang location at sa susunod natin pag-usapan. May ilaw kami dito, ilaw dito. Ano yung ikikritik natin yung lasa? Oo, kung masarap, ano yung lasa, yan. Ha? Pwede sila siraan gano'n. Hindi mo siraan? Di ba honest review? Bakit niya ito? Napakapakit niya ito. Ito masarap. Oh, hindi yan sinusubo, anak. Ito masarap kasi libre. Yeah, may subo yan sa Yas. Dumis ka na, oh. Sa restaurant, masarap dito kasi mabilisan yung luto. Yung ano? Sa restaurant na ito, mabilisan yung luto. Tapos na ako. Ano, paalam na tayo. Ito na lang ang matitira eh. May na. Ito, sa smoothies ko, kaya sa sumama ang hapon. Sabi ng paghawak mo kasi, mama. Ay, kakainin na siya. Ganon. Alam nga kainin ni Mahal. Ano ba yun? Para na. Nel, mag-outro ka na. Bye-bye. Live, love, love, life. And your happiness. Ikaw, Ses. Ay, dapat masyado doon. Appear. Oh, siya dyan. Ikaw, appear. Appear! Appear na! Appear na kasi. Bakit mo eh? Gusto mo sa mukha niya. Pinatipay. Papakit na naman. Bye-bye. Op! Matatawa pa. Matataksan nila paano guguho yung mundo natin. Bye-bye na. Bye-bye na siya. Ses. Ses, ah. Bye-bye.